utang ko, pusan masinan tanaburog iya aso. Si katuyay palar ko, tatinay nantuak na nakulaw ko. Si katuyay palar ko, sa ikamong ko, pusatang aso. Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon rin si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Good morning. Masantos tan maabig gaya kabuwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat kada kayo amin na po.
Maabiga buklas kumoy amin di tan bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat nyo malaman ngayong araw ng Lunes, Pizza 20 sa buwan ng Hulyo 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabigya kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong at maging mga reaction, opinion, mga public service, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube channel, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Public service muna tayo, kapaborito Errol. Announcement? Kung sino man ang nakapansin o nakakita kay Aidan Nicolay Kira M. Suyat, 18 years old. Ayan yung kanyang picture. Estudyante ng PRMSU, iba Sambales. Na ito ay tinangay ng malakas na alon noong Hulyo 13, 2026 sa sitio Karukan, Barangay Lipay, Dingin, Iba, Sambales. Pagbigay alam sa mga otoridad o tumawag sa numero 0950-328-6436. Si Aidan Nicolay ay may taas na humigit kumulang 5'6", katamtaman ang pangatawan, may lunal sa ibabang bahagi ng kaliwang ilong at ang huling suot nito, kausuotan nito sa pang-ibaba ay kulay asol at itim na short at may puting disenyo. Wala pong suot sa itaas. Kung sakaling nakita ninyo si Aidan Nicolay ay tumawag lamang po sa kanyang ina, si Mylen Montilla Suyat ng ina ng biktima sa numerong 0950-328-6436. Ayan, Teka, sabi mo nawawala sa dagat. Naligo, nakahubad. Dapat atansay man almo, ararami kayo, search and rescue team. Hindi, naghanap na sila daw, hindi mahanap yung kanyang bangkay. Dahil kinlabatan, nandun lang sa karagatan niya. Kaya't kung makikita dyan sa may pangpang ng karagatan, ay ipagbigay alam sa mga otoridad. Anong petsa nawawala? Nalunod ba? Nalunod? Siyempre, tinangay ng malakas ng alon daw Malamang, ano yan? Yan, nawawala. Si Kira, kanto. Kira, Dayat Sambales. Sambales, iba Sambales. Noong July 12. July 13. July 13. 20 na ngayon. So, isang linggo na siya. Isang linggo. Nawawala. Ngayon, hindi pa nahanap ang huling nakita o huling napag-alaman na naligo sa dagat. Naligo. Mga kasama siya. Tinangay. Yan ang hindi natin na sa kaanak ng ni sino Aidan. ang kasama niyang naligo? Ayan. Wala kay iba to. So ang huling nakita nga nakashoot panda. Malang to kasi nakita nila nakahubad sa taas. So yun po yung public service natin ngayong umaga. Taga Sambales. Good morning dyan sa may Castillejos, Sambales, kay Nerissa Muharis. Arawitan. Castillejos. Singgerlet sampot amutan unarap di manad paulong ka po, kantora. Correct. Actually, itong nawawala, yung asawa ni yung pinsang ko, si Nerissa Muharis, ay magpinsan buo. Magpinsan buo yung asawa nito.
Ni Risa Muhares, oo. Pinsang buo nung mister nung Oo. pinsan mo. Ayan, oo. Okay. Alas 6:08 ng umaga, dumako tayo sa mga issue, ano? Ilang bayan at lungsod sa buong Pangasinan at rehiyon noon ang napabilang sa top 30 municipalities sa Region 1 na may highest locally source revenue o yung LSR para sa first quarter ng 2026. Isang karangalan para sa bayan ng Kalasyaw. Oo. Sapagkat napabilang ng top 3. Aha. Batay sa datos ng Bureau of Local Government Finance o BLGF na mayroong 100 million pesos na locally sourced revenue. Ipinakita ng bayan ng Kalasyaw ang bunga ng mahusay na pamamahala ni Mayor Patrick Agustin Karamat, ang maayos na pangulikta ng lokal na kita at inilatag o itinatag na pagtutulungan ng Municipal Treasury Office sa pamumuno ni Municipal Treasurer Shermel Poserio, Municipal Assessor's Office at lahat ng mga income generating offices. Siyempre magkakasama yung finance. Oo. Sa finance. Oo. Ang LSR, ang locally sourced revenue ay ang pera na nakokolekta ng isang local government unit gamit ang mga resources at batas na ipinapatubad ng maayos ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw. Ang pangunahing pinagkukunan ng locally sourced revenue ay ang real property tax o buwis mula sa mga may-ari ng lupa, mga gusali at kung may mga yung mga iba pang negosyo. Siyempre hindi lang yan, may yung mga business establishments, di ba? Maliban sa RPT. Yan. Meron ding business at ibang local taxes o buwis na binabayaran ng mga negosyante. Ito yun. At kooperasyon na nag-ooperate sa sakop ng LGU. Sa bayan ng Kalasyaw, nandyan ang yung malaking business establishment, gaya ng 5 auto company. Car company. Car company. 4 na mga mall, 4 na mga kilalang food chain, mga restaurant at iba pang mga business establishment. Maganda ang magnegosyo. Lalo na dyan sa may bayan ng Kalasyaw, hindi mo nabanggit yung yung malaking hotel. Oo nga pala. At restaurant na dinarayo ng mga tao, mga turista, mga bisita. Yan. Bukod sa mga business establishment, nandyan ang yung pinakamasarap na puto na ito ay pinupuntahan ng mga turista na galing sa iba't ibang mga lugar gaya ng dyan sa bayan ng Kalasyaw. Siyempre, isa sa mga booming town dito sa lalawigan ng Pangasinan. Maliban sa mga business establishments, nandyan ang pinupuntahan ng mga deboto. Yung Senior Tesoro na simbahan at yung Saints Peter and Paul. Ayan. May mga iba pang pinagkukunan ng source of revenue. Yung mga kumukuha ng mga permits, clearance at iba pang serbisyo ng gobyerno. Malaki rin ang kita mula sa mga pasilidad na pinapatakbo ng lokal na pamalaan ng Kalasyaw. Gaya ng pampublikong palengke, yung terminal at iba pang mga pasilidad ng pamalaang lokal. Mas magandang serbisyo ang hatid ng lokal na pamahalaan ng LGU Kalasyaw. Siyempre, nandyan si Mayor Patrick Agustin Karamat sa pakikipagtulungan ng lahat ng lokal na opisyal, kabilang ang mga opisyal ng barangay. Ayon sa Bureau of Local Government Finance o yung BLGF, ang matugumpay na pangulikta ng buwis ay nagpapahintulot sa lokal na pamahalaan na punduhan ang mga serbisyo publiko nang hindi na umaasa sa national tax allotment. Ang pagkamit ng mataas na locally sourced revenue ay hindi simpleng tagumpay sa pananalapi. Ito ay manifestasyon
ng tapat at mahusay na pamamahala. Sa gitna ng iba't ibang hamon, pinatunayan ng bayan ng Kalasyaw na ang pagiging malikhain at responsible sa pangulikta ng buwis ay nagdadala ng masaganang kinabukasan para sa kailang mga nasasakupang lugar. Kapag nakikita ng taong bayan ang kanilang ibinabayad na buwis ay napupunta sa mga proyektong pinakikinabangan tulad ng mga infrastruktura at programang pangkabuhayan ay nagiging yung mas ganado silang magbayad ng buwis. Sa bayan ng Kalasyaw ay gumagamit na sila ng digitalization tulad ng online business permit at real property tax payment para sa mabilis na transaction at upang maalis na rin yung corruption kung mayroon man, di ba? Ang lokal na pamahalaan ay may kakayahang magpatupad ng sariling proyekto na naayon sa pangangailangan ng lokal na pamahalaan. Ang tagumpay na ito ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw ay na nasa top 3 ay isang inspirasyon sa iba pang local government unit. Ito ay patunay na ang good governance ay hindi lamang isang simpleng slogan kundi practical na solusyon na nagpapaunlad sa komunidad. Ang mataas na kita ng isang pamahalaan katumbas ng pinakamataas na antas ng serbisyo para sa mamamayan. Kung may pagkakaisa ang mga namumuno sa isang lokal na pamahalaan, madaling makamit ang mga pagkilala at parangal dahil sa pinaiiral ng transparency at accountability sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ang nangunguna sa talaan ng BLGF ay ang bayan ng Sual. Pangalawa ang bayan ng San Manuel, pangatlo ang Kalasyaw. Malaki ang local resource revenue ng Sual dahil nandyan ang Sual power plant. Ang binabayaran na real property tax ng Sual ay aabot sa 200 million kaya ang kabuang local resource revenue ng Sual ay umabot hanggang 250 million. Ganon din ang bayan ng San Manuel, Pangasinan. Nandyan din ang San Roque Multipurpose Power Plant at ang San Roque Dam. Malaki ang binabayaran na real property tax sa bayan ng San Manuel. Pangasinan. Dyan sa San Roque Power Plant. Last year ang nanguna sa local resource revenue ay ang bayan ng Bayambang. Bayambang. Na nakapagtala ng highest collection na 463.62 million. Bakit ngayon nasa pang 11? Naglakihan na rin kasi yung mga nasingil. Nitong mga ibang bayan-bayan. Ang bayan ng Kalasyaw from top 5 last year. Ngayon 2026 nasa top 3. Kaya yung mga magagandang pamamahala ng mga local chief executive ay siyempre nakikita rin ng mga ng mga ibang ahensya. Kaya yung mga nakakuha ng highest local source revenue, lalo lang dito sa lalawigan ng Pangasinan ay congratulations at siyempre yung maganda ninyong yung pangungulikta sa buwis at iba pang mga source of income hindi po nyo pinapabayaan at lalo nyo pong pinapaigting ang pangungulikta. So napakasarap kung yung isang bayan ay may mga ganitong pagkilala o parangal dahil nakikita at nakikita yung kailang sipag at tiyaga sa pagpapaunlad ng kailang bayan. Yung kanilang pamamahala ay pagiging transparent. Sa mga kababayan. Nanunong damot suot na sararatay leader
paano na pabatikan so sa kay balay. At siyempre pag ganito yung nakikita ng mga local investor, lalo pa silang gaganahin na magpatayo ng kailang mga negosyo sa isang bayan. Ganado raw. Ganado, oo. At siyempre, yung mga business establishment naman at mga nagbabayad ng mga buwis, pag nakikita nila na maganda yung pamamalakad ng isang lokalidad, ay ganado silang magbayad ng kailang tax, yung mga buwis, dahil nakikita nila kung saan napupunta yung binabayaran na mga buwis. Ito ay napupunta sa mga infrastruktura, mga iba't ibang mga programa na pinapatupad ng lokal na pamalaan tulad dyan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. O biro mo, si Mayor Patrick Agustin Karamat, isang taon pa lang na nakaupo bilang local chief executive ng bayan. Talagang nakikita yung kanya magandang pamamahala sa bayan ng Calasiao, Pangasinan sa pamagitan ng paghatid ng mga serbisyo publiko na ito ay pinakikinabangan ng bawat mamamayan. Political will. Ayan, kaya't may political will. Dapat ito ay gayahin ng ibang mga local government unit, yung mga ganitong mga magagandang ginagawa ng mga local chief executive. At hindi lang yan, yung isang bayan dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, talagang nakikita na rin yung improvement at yung mga negosyante talagang pupunta na sila dyan sa bayan ng Mapandan upang magpatayo ng kaya ng mga negosyo. Diyan sa kaya negosyo kasi, establishments, pipili ang damat number 1 tayo kayan may peace and order. Peace and order. Kung maganda yung yung peace and order, yung kaayusan sa isang bayan, madaling mag-encourage ng mga local investor at even yung mga foreign investor na sila ay magpatayo ng kailang mga negosyo. So isa yan, number 1 yan na tinitingnan yung sinabi mo, peace and order. Importante po yan. Oo. At siyempre, tinitignan din nila yung isang bayan kung may mga maluwang na mga espasyo na pwedeng pagpatayuan ng mga negosyo. O dyan sa bayan ng Mapandan, nakikita din natin, pag dumadaan tayo dyan, nandyan na yung mga iba't ibang establishment, mga banking institution, nandyan na rin yung iba't ibang mga groceries. Balita natin, baka may magpapatayo dyan ng food chain. Isang food chain. Oo, dyan sa bayan ng Mapandan. Pero kung may mga ganitong nagpapatayo ng mga negosyo, siyempre dagdag income yan. At siyempre makakatulong, malaking tulong sa mga kabayan natin, especially yung mga walang trabaho, kung sila ay nag-apply dyan sa mga pinapatayong business establishment. Meron pa yung mga maliliit na negosyante, yung mga nasa MSME, binibigyang pansin din yan. Ayan, oo. Sa may bayan ng Mapandan. Micro, small, small and medium enterprises, entrepreneurs. Oh. Yung mga maliliit, mga nagsisimula. Oo. Sa mga negosyo, yan. Tulungan da kayo. Correct, oo. Canada, Mapandan. Siyempre, nandyan yung Public Employment Service Office na pinangunahan. Nandyan ang nandyan ang presensya ng mga lokal na pamalaan dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Na sila po ay tutulong sa inyo, mag-guide sa inyo kung saan kayo pwedeng magtrabaho para sa inyong pamilya.
Hindi po kayo pinapabayaan ng lokal na pamahalaan dyan sa bayan ng Mapandang, Pangasinan. Siyempre, mabait po ang mayor nyo dyan, si Mayor Carl Christian Biga, at ganoon din ang mga Sangguniang Bayan members, nandyan nakikipagtulungan at lahat ng Halos mga... ano eh. Oh, Ang Mapandan at ang Kalasyaw, halos parehas sila dyan kasi yung harmony harmony, ng executive at legislative ay markup sa ulo Panda. correct, oo. Ang pagkaiba ng Mapandan at saka Kalasyaw, siyempre yung Kalasyaw, napakarami ng mga dyan, business establishment. At saka ano yan, first class. First class, Municipality. yung bayan ng Kalasyaw. Yung binabanggit natin, yung Ulupan. Lupan, Para may pangkakaaruan da. correct, Executive, legislative, na niraramay Harmony. empleyado oo. na munisipyo na nang namumati na liinam. Pag maganda yung harmony ng mga empleyado, mga local chief executive at saka legislative, madaling maisulong yung mga proyekto, mga programa na dapat na isulong sa isang bayan para pakinabangan ng ating mga kabayan. So, diyan po nakikita yung magandang harmony sa bayan ng Kalasyaw at sa bayan ng Mapandan. Ganito rin sana ang tularan ng mga lokal na pamalaan. Mangingan takin. Oo. Nga pula may sa kaya LGU yung mga ibabagakin, walang sagabal. Oo. Oo. Kasi almon tula nata na may agawan to may ninibunag administrasyon, santo lamat ipalsa. Alam mo, ganito Diba, yun. aga makamove on, sikat tula kayurong, Kaya nga. kaya aliwan agawa di umanon to. Oo. Ang dyan, nasa isang leader, yung himukin, yung mga katulad niyang public servant na makipagtulungan sa magandang hangarin para sa bayan. Oo, siyempre, ikaw yung ama ng isang bayan o syudad, dapat na i-guide mo yung mga anak mo. Ang vice mayor, siya yung pinagkaina, haligi ng tahana. Yung ama, yun yung haligi, di ba? Yung vice mayor, yun yung ilaw ng tahanan. So yun po, i-guide ninyo yung mga kasama ninyo. Pagkatapos ng eleksyon, ang i-focus ninyo yung trabaho. Hindi yung pamumulitika. Hindi yung may vindictive. Oo. Bingatibo. Hindi Diba, pwede. ang tanalo ka la? Mm. O sila mo ni may tinalo, miyakin. Hindi na. May panahon dyan sa eleksyon. May panahon para magtrabaho at para mabigay yung pangangailangan ng mamamayan. Kaya nga, binigyan kayo ng mandato upang paglingkuran ang inyong mga kabayan. Hindi po kayo binigyan ng mandato para paglingkuran ang inyong sarili. Di ba? Ang amo nyo ngayon, ang taong bayan. Kayo, ang boss ko. Hindi po kayo ang boss. Ang boss ay ang taong bayan ngayon. Sila po ang nagbibigay ng sahod ninyo dahil sa mga binabayad na buwis, kaya dapat ninyong suklihan yan sa pamagitan ng magandang serbisyo. Good morning nga pala dyan sa bayan ng Mapandan, si Sir Jeffrel, Dr. Felix Domicilio, si Boss Darwin, magandang umaga, si Councilor Freddy Pinulyar at Madam Sheila Pinulyar, magandang umaga, at lahat ng mga staff, mga empleyado ng lokal na pamahalaan ng Mapandan, magandang umaga po sa inyo. At ganun din dyan sa may bayan ng Kalasyaw, magandang umaga dyan sa Mayor's Office, sina Madam Marme, si Boss Carlo, at ganun din si Sir Bayan,
si Sergeant Basa, Sergeant Esteves at ganoon din si Madam Jubet Apiado Esteves diyan sa may LCR Calasiao. Oh, magandang umaga kay Elmer R. Soriano, si Lisa Sim, si si Fernandez Garcia. Magandang umaga, nanonood. Sa aming pagbabalik, talakayin natin ang ayuda sa nalalapit na barangay at SK election. Diyan lamang kayo. Babalik kami, makalipas lang po ng ilang minuto. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod,
Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan, Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timokti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, nandyan ang bebing baby na station manager. Hindi ko yan yung baby na nagagatas pa. Pero pwede rin magatas. Si Manager Joey Baby. Good morning, Don Ramon Bautista. Ayan. Good morning, sir. Si former board member. Former Vice Mayor. Dito ng Balay na Manawan. Ayan. Magandang umaga po sa inyo. At ganoon din si Junjun Bautista. Aha. Yung anak nila yan. Yung anak nila. Dating konsehal. Diyan sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Magang nagigising yan. Si Don Ramon Bautista Senior. Siyempre, especially unarap dito ng Kinay. Flag ceremony ngayon. Region 1 Medical Center. Dito ng Kintan Maga talagang Aliwan flag ceremony, Monday, Tuesday, regardless ng itong agaw, masakbaya talagang unaarap dito na R1MC. Oo, siyempre yan yung kantabay ni Centennial Medical Center Chief, Dr. Joseph Roland Mejia, dyan sa may Region 1 Medical Center. Good morning kay Mayra Meriti Lapid. Ayan, magandang umaga sa inyo. Alas 6:37 ng umaga.
Oy, nagbabala ang Commission on Election COMELEC sa nalapit na barangay at sangguniang kabataan election na gaganapin sa Nobyembre 2, itong taong nito, na bawal ang ipal at makisakay sa ayuda ng gobyerno ang mga kandidato. Actually, kinlaya actually, sa barangay Labat Yan. Kaya may local election Pero ito nga, bagong babala ito. Sana inilabas. May inilabas kasi ang COMELEC para sa lahat ng mga nagbabalak tumakbo na mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit sa mga ayuda, proyekto o pondo ng gobyerno, lalo na sa mga nakaupo. Ayan, mahigpit na pinagbabawal ng batas ang pag-aangkin o labis na pagpapakita ng pangalan ng mga kandidato sa mga ayuda ng gobyerno. Ngunit meron pa rin mga incumbent official na ito ay ginagamit nila ayong kailang posisyon o kahit na alam nila na nalabag ito sa batas, di ba? Ang sinasabi ng COMELEC may direktiba laban sa mga premature campaigning at anti-EPAL rules ng DILG. Pwedeng ma-disqualified ang isang kandidato kung mapatunayang siya ay lumabag sa mga ito. Sinasabi ng COMELEC na ang paglabag sa naturang kautusan ay may tuturing na election offense na maaaring magresulta ng yung pagkakaroon ng ibang mga offenses. Pwedeng pwedeng makulong. May nakulong na ba? Ayun. Hanggang ngayon wala pang nakukulong yata Oo. Na kandidato opisyal na napatunayang lumalabag kahit na alam mo nang may mga ebidensya, yung mga ginagamit na pang vote buying, may mga mukha, may mga tarheta, pero hanggang ngayon wala pa rin. Ang sinasabi ng batas, ilalim ng Section 20 ng General Appropriation Act, ang paglalagay ng pangalan, mukha, logo o inisyal ng mga opisyal sa mga billboard, sa mga project at mga binibigay na ayuda ay labag sa batas. Ito yung mga nakaupo. Yung mga nakaupo na opisyalis. Ayan, yung pinag-uusapan natin dito, yung mga EPAL dahil mag-e-election. Pero batay sa DILG memorandum na circular number 006, kung saan inatasan ng ahensyang lahat ng local government unit na tanggalin ang mga mukha at pangalan ng mga politiko sa mga proyekto na pinondohan ng buwis ng taong bayan. Kulanto lang may may nansaman na naginipi mo ay sa flood control mula sa puso. Ayan. Kantura, sa proponent tutan. Pero nata, nabahalang na. Malinaw naman ang nakasaad sa Section 20 ng General Appropriation Act ng 2026 yung tinatawag na Republic Act 12314 na ang layunin nito ay ang yung wakasan ang kultura ng IPAL o ang pag-aangkin ng mga politiko sa mga proyektong pinunduhan ng pira ng bayan. Dito na 3rd district. May diversion road dito na wala langaran to. Wala langaran to, Boulevard. Wala apelyido tan Boulevard kwanto. Kwarta to man, kwarta da. Hindi, kwarta ng taong bahay niya. Awan sa EPAL. Kaya nga. Sinasabi ng batas na bawal ang pamumulitika sa mga ayuda ng gobyerno, lalo na sa pamamahagi ng cash assistance at iba pang tulong pinansyal upang hindi ito magamit sa politika. Kung may makikita kayo na mga proyekto na may mukha ng politiko, kunan nyo ng yung litrato. At sa ito na distrito, 3rd district, kailangan pa bang litratuhin yun? Pinagawaan dalay balayang yakin? So,
kanino idadaan ang mga cash assistance, 'di ba, sa DSWD, kapaborito Errol, ay dadaan yan Sa local, municipal, social MSWD naman. 'di ba? Sa LGU. So meron pa rin may mga kaanak pa rin yung mga yung mga MSWD na ito ay tumatakbo sa iba't ibang posisyon, kung mayroon yan, di siyempre nandiyan pa rin yung yung pagmamanebra sa mga ayuda. Siyempre ibubulong ng MSWD. Kasi sa kanila sa kanila dadaan Kaya nga, di ba? So, dyan, impormasyon nila ba't akare di Lara. Correct. Manunaan Lara. Siyempre, wag na nga tayong magkulahan dito. Yun di ba? Hindi natin matatanggal yan. Not unless na magkaroon ng reshuffle sa mga... Gano'ng salatan mo raratan? Gano'ng salatan mo ra? Bakit? Ganun pa rin. Sino-sino ba yung mga nandyan sa siyempre, sino ba yung katuwang ng MSWD sa grassroots? Moong no singakin niya ay, singa... tingnan natin dyan ay, singa... MILG. Yung municipal, local... municipal, interior, local government, MILG. Diba? Yung mga local, nare-reshuffle yung mga yan Correct. Diba? Iraramay tagad sa Balay, di maanon la. Iraramay wajay, wala di man na. Actually, ang MSWD ay devolved function ng local government unit. Under ng yan, national government po yan. Na dapat sana hindi po minamanobra ng nasa baba. Pagdating. Wala ng text dyan. Kanto dakalaway. Ang gano'n ialis yung raratan, no wala ayuda, itawag dat ka anak dala namang kaya nga. Yan ang kandyan Kung ang dami opisinad kulanda. Kaya hindi mo pa rin maaalis yan. So, yan nga. Dapat na matanggal yan. Di dapat sirin. At saya sising batuntay, no wala rin nasalatan na ikal. Salatan mo may kin, may atribida. Sana. Yung atribida sa isang mayor's office na pinakailaman yung tupad naman. Tupad ba yun? Tupad? Yung maglilinis. Tumupad lang daw. Saan? Sa utos. Sino nag-utos? Sarili niya. Ngayon, ang nangyari, yung mga kinontak nitong si atribida doon sa barangay nila, inyamot siyempre undalan na barangay official. Nila dami kapitan. Kap. Pero may certification so kailangan mi takin. Walay gawon mi. Anti gawon nyo. Anti ta kailangan antolante ta ikargay rason. May kapitan. So, hindi ta kinkap walay tupad. Ang gapapakan to may kapitan. Andi wala. So payang ibagad si kayo. Aglara man salita. Bilhin ng atribida, agi-ibabaga ang ganso pa. Okay. Balikan natin itong... kalon? Kargay mat MRF? Itong... balikan natin yung ayuda na yan. So, ang sinasabi, mandato ng mga ahensya ng gobyerno na ipatupad ang protocol para matiyak na masunod ang batas. Protocol o protocap? Protocap. Proto-kapitan. Siyempre, kaanak ni Kunyan MSWD ang kapitan kaya hindi masunod. Kahit na hindi kaanak, katsukaran. So, diba? Hindi masunod ang mandato ng ahensya na ipatupad yung protocol. Ang masusunod yung mandato ni kapitan. Hindi nga kasi nga ipababa sa barangay. Sino ba dapat ang kausapin sa barangay? Yung kapitan. Si kapitan. So para rami aliporis ng kapitan. Si BHW. Si BHW manal mo ikatsukaran tumot, miapag. Kaya nga ikargaad ayuda. Kaya upang tuluyang mapuksa ang ganitong maling sistema nakasalalay sa kamay ng mga botante.
Botante ang kapangyarihan na kailangang mapanuri at mapagmatsyag. Ang mga kandidatong lumalapit na nagmamakaawa kapalit ng inyong mga boto. Kung may makita kayo na mga proyekto dyan na yan, yung mga mukha ng mga kandidato, picturean ninyo at ipadala ninyo, i-report ninyo sa mga kinakaukulang ahensya. Dapat dapat maging mapagmatsyag din kayo. Tama, maging mapagmatsyag at nanunang yun at rarami nagagawa. Makialam kasi kayo. Kaya nga, Hindi yung nananahimik kayo, ngawa kayo ng ngawa kasi, dyan. Tapos, nunitan lang 50 pesos. Barangay election, di ba? Barangay election, 50 San Lasos eh. Ang isipin nyo, nakasalalay sa inyong kamay ang kinubukasan ng inyong mga anak. Di ba? Ay, nako. Batiin ko lang bago ko makalimutan yung isang boss natin dyan sa Mekalasyaw, si Boss Carlo Jokino. Ayan. At saka siyempre, si Ma'am Marmy. Magandang umaga po sa inyo dyan sa may Mayor's LGO, Office. Mayor's Office. Ayan. Sino na yung kasama ni Sir Jumel? Si Tristan Solis. Tristan Solis tsaka si Sir Jumel. Si si Harold Johnson. Gangat. Si Dadu. Mang Dadu. Kumusta kalatan? Dadu. Si Engineer Art Gaspar. Good morning. Si Kapitan. At si yung isang Arturo Eustaquio. Doon sa may ano yan. Sa may complex. Ayan, Tsaka sa mga complex boys, pag nasasalubong natin dyan sa may munisipyo, talagang maiimis iramot. Ayan, Sir Carlo Jokino, good morning boss. Good morning. Ayan, ngayon, balikan natin yung tinatalakay natin dahil ang eleksyon ay dapat maging laban ng plataforma. Hindi paramihan ng mukha ng mga sa mga karatula, di ba? At ang lumabag sa Section 20, yung tinatawag na General Appropriation Act ay patunay lamang na sila ay may kawalan ng delikadisa at respeto sa batas. Panahon na upang wakasan yung mga ganyang gawain ng ilang politiko, lalo na dyan sa barangay, kasi barangay ang pinag-uusapan natin dito. Kapakanan ang tunay na serbisyo publiko, hindi nangangailangan ng mga kung ano-ano pang rekutitos, mga pa-billboard, na ito ay hindi naman nararamdaman yung kanyang serbisyo. Kaya nga, gayahin ninyo si Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, maraming natutulungan at nagagawang proyekto sa sakop niyang barangay. Kaya pagdating ng barangay at SK election, kahit wala siyang tarpaulin, binubuto pa rin si Kapitan Saldi Bauso. Ganon kabalag na panagsaliw na kalaban to kanya posisyon. Hangga po, agara mga sin, yakwanda. Kaya nga nung nakaraang eleksyon dyan sa BSKE, merong hindi naman sa akin, wala pigara ko no, yakse kabalag to labat, may A4 yakopon. Malabat, so tarpaulin to, tapos siyempre, paano ba naman tatapatan yung serbisyo ng isang kapitan na nagmamaneho ng garbage truck? Kaya nga. Garbage truck po, yung may mangkolekte basura weekly. Correct. At siyempre, ang po yung available na driver, may kapitan mismo. Ang gano ang pansakop tudlo pa to, nang dala ba may mata to, ni manlay kapitan, mandra-drive lang, handa. Kaya nga, paano mo ba tatapatan yung ganyan serbisyo? Ang sabi ni Kapitan Bauso, hindi masusukat ang tamang serbisyo sa pamagitan ng tarpaulin. Ito ay nararamdaman, sa pamagitan ng mga nagawang proyekto at respeto sa mga tao. Under his administration, tumayo yung barangay hall, 2-story. Meron nagkaroon ng opisina ang BHW, may opisina ang Tanod, may opisina ang SK. At iba pa. Ayan, komportable ang bawat opisyal ng barangay
na magtrabaho at maghatid ng tamang serbisyo diyan sa Barangay Macabito dahil maganda yung kailang barangay hall. Ano pa ang mga naka-line up? Gagawin daw yung yung drainage system. Actually, umpisahan na. Sa may harap ng Macabito Elementary School dahil nung mga nakaraang tag-ulan may naiimbak kaya naman agad na gumawa ng paraan itong si Kapitan Saldi Bauson. Kaya ginawa ni Kapitan Saldi Bauson kasama ang buong Barangay Council ang hakbang nito upang hindi mabasa yung mga guro, mga mag-aaral sa Macabito Elementary School at siyempre hindi pamugaran ng lamok. Di ba? Yung meron ba kayong nakita na kapitan? Ito yung tanong na nagmamaneho ng garbage truck. Yan. Tanong lang. Iiwanan lang namin na tanong yan. Na regular Regular aliwan sa may pakitang tao. Correct. Kaya diyan yung makikita na talagang ginagampanan ng ilang barangay official ang kailang serbisyo sa barangay. Tulad dyan sa Barangay Macabito. Meron akong nabalitaan na isang kapitan naglabas ng bagong barangay vehicle. Ito ba'y dumaan sa tamang bidding sigurado naman yan. Tatali yung mga yan, hindi yan basta-basta gagawa ng illegal. Tatalima yung mga yan lalo na sa pagdating sa mga dokumento. Kailangan na dahil pwede silang balikan. Siyempre pwede silang makasuhan. Siyempre ang tanong ng taong bayan nasunod ba yung procurement? Yung proseso sa procurement. Hindi, kung ako ang tatanungin, malamang. Pero ganito. Ano ang priority nyo? Paghahakot sa basura o yung service ng mga barangay official? For official use only. Amay umbiyahe ka, nuwatang ka barangay mo, unlakan munisipyo, aircon, suluganan mo, tanang paway kayo balon vehicle. Pero amay panagkolekta yung basura, ang gapo. Baka gusto niyang tawagan to ni Mike yun. Amay baraan to baraan to na tuo. Abangan may truck. Baka ang gusto niya manabang na truck. Sikati pang kolekta na basura. In priority the ballot. May ang betul-betul lalugan nanda. Siyempre, gasgas na kasi yung gulong ng kanyang sasakyan. Kaya gusto niya rin yung bagong sasakyan na yan po ay galing sa waste ng taong bayan. So yun po. Okay. Aman niya kapitan, nagtuantay priority to. Kaya nga nagtuantay priority to man. Sige. Iwanan po namin yung issue na yan at titignan natin kung yan po ay talagang ano ang nararapat na bilhin ng isang barangay. Yung barangay vehicle na sakyan lang ng ilang mga barangay official. Lalo na yung punong barangay o kaya yung sasakyan na gagamitin at pakikinabangan ng mga komunidad. Yun po yung iniwan naming dyan. Okay. Good morning kay Clifford Abilia, kay Marivic Rivera Balason, ganon din kay Christopher Paraino. Magandang umaga. Si Nerissa Muhares, ayan, magandang umaga po sa inyo dyan sa Sambales at si Ilyasar Nepes Palisok. Bukas namin talakayin yung problema mo. May problema ito sa isang agency rin. Bukas namin talakayin at makikipag-ugnayan kami sa ahensya para sa ganon ay maresolba yung problema mo. Ilyasar Nepes Palisok. Ayan. Si Jackson Lapus, Ben Bobellanos, good morning. Si Concepcion Ligaya, si Bads Vidal, si Cecilia Morante, si Master Sarlo Gonzales,
Si Carlito Bandong, good morning at si kayo namin. Ayan, si Maki Mapalakabak Soriano, Lolo Orpilia. Ayan, magandang umaga. At ganun din kay Deba Parahas. Ayan, dyan sa may Barangay Wood. At ganun din si Joel Calvo. Hindi mo sinasabi sa amin, may plano ka pala. Ay itong nalapit na barangay at iski election. Taga-Banlag Manayata na ba? Taga-Banlag. Si Boss Joel. Ayan, okay. Pwede pa tayo mag-exercise? Aha. Bukas na? Bukas na. Bukas Ayan, okay. Nagahol na tayo sa oras. Wala tayong oras. So, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng mga umantabay sa ating palatuntunan, mga nanood sa Facebook Live at ganun din sa mga nakikinig sa mga transistor radio sa kailang tahanan. Okay, kayo po ay nagpapaalam na sa Himpapawid, ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lengcor, Timog Tipangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan si Station Manager Joey Baby, ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Only in the Morning ni Kaoli Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon at si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tan paway ng